Tawagin mo na lamang akong Erwin. Tubong balin sa sayaw. Sabaw Yug Leyte. Ang kwentong ibabahagi ko ay may katagalan ng panahong nakalipas. Pero kahit na gaano pa man yun katagal, ay malinaw pa rin sa aking alaala ang mga pangyayaring ito. Taong 1998 nang mangyari ang karanasan kong ito, kasama ang mga kaibigan ko. Natawagin na lamang natin sa pangalang June at Marlon. Nasa edad 19 anyos pa lamang ako noon. Karaniwan sa lugar namin ang sumasama sa mga trabahador. Kapag may mga nagpapagapas sa mga karatig lugar at doon mananatili ng mga 1 linggo o higit pa. Depende kung kailan matatapos ang pag-aani. Nung ayain nga ako ni na Marlon at June na sumama sa isang liblib na baryo para manggapas noon, hindi na ako nagdalawang isip pa. Kaagad na akong pumayag dahil ang sabi nila, maganda umano ang bayad doon. Tapos libre pa pagkain. Kaya't wala kaming alalahanin pa pagdating sa pagkain kahit na ilang araw kaming mananatili doon. Kinabukasan nga ay pumunta na kami sa liblib na baryong pagtatrabahuan. Malayo yun mula sa lugar na tinitirahan namin. May mga liblib na daan pa kaming tatahakin bago marating ang baryo. Nang makatungtong na kami doon ay ramdam ko na agad ang kakaibang lamig ng simoy ng hangin. Sobrang napakatahimik ng lugar at halos walang tao sa daan kahit tanghaling tapat naman. Maski nga sa mga bahay na nadaanan namin ay wala akong nakitang taong nakaupo sa balkonahin ng bahay nila. Kumbaga, may hahalin tulad ko ang katahimikan ng baring yon. Sa isang sementeryo. Puro malalawak na bukirin rin ang nakapalibot. Matataas ang damo at ang mga bahay. Yari sa kahoy at pawid. Mga lumang-luma na parang mula pa sa panahon ni Kopong-Kopong. O siguro ganun lang talaga mga naninirahan sa baryo. Dahil napakaliblib na noon at malayo sa sibilisasyon. Kakaiba dito, no? Bulong ni Marlon habang binabaybay namin ang makipot na daan papunta sa tutuluyan naming bahay. Oo nga eh. Akalain mong katanghali ang tapat pero wala man lang tayong nakitang tao. Nasaan na kaya yung mga yon? Sumigunda naman si June at sinabing napaka-osyosero umano naming dalawa ni Marlon. Baka naman kaya wala kaming nakikitang mga tao. Yun ay dahil sa kanya-kanyang trabaho sa bukid o kaya sa palayan ng mga yon. Nga naman pre, mukhang may punto naman si paring June sa sinasabi niya. Tara na, bilisan na nating maglakad para makarating na tayo. Pagtawid namin sa maliit na tulay, ay may mga nakita naman na kaming mga tao. Kaya kahit paano ay naging panatag ng kalooban ko. Pagdating namin sa kubo kung saan kami pansamantalang manunuluyan, naroroon ang matandang si Mang Isko. Siyang nakausap ni June at nagalok ng mapapasukang trabaho. Mabuti naman at hindi kayo naligaw. May kalayuan din itong pagtatrabahuan natin sa bungad ng baryo. Hindi naman ho. Tinandaan ko kasi maigi yung sinabi mong dadaanan namin. Sagot ni June sa matanda at inilapag na ang mga bitbit naming gamit. Sa ngayon ay magpahinga na muna kayo at bukas na mag-umpisa sa panggagapas para may lakas kayo magtrabaho. Ani pa na matanda at itinuro sa amin kung saan kami kukuha ng pagkain noon. Sinunod naman namin ang sinabi ng matanda. At sa buong maghapon yun nga ay wala kaming ibang ginawa kundi ang magpahinga. Kinabukasan ay umpisa na ng bakbakan sa trabaho. Kinatanghalian, kasagsagan ng trabaho sa panggagapas. Pawis na pawis ako dahil sa ginagawa. Nang may makita akong dalaga. Simpleng bestidang kulay puti ang suot nito. At may dalang basket ng pagkain. Mukhang may hahatiran yata siya ng pagkain nun. Saglit akong napatigil sa pag-aanit na patitig na lamang sa dalagang papadaan sa harapan ko.
Mas lalong bumilis ang kabog ng dibdib ko nang tumingin sa akin ang dalaga at nagtama ang aming paningin at ngumiti ito. Si Luisa yan, bulong ni Norman, isa sa mga kasamahan namin sa trabaho, habang nagpupunas ng pawis sa noo niya. Ganda niya, no? Dagdag naman ni Berto sabay ngisi. Hindi ko napigilang itago ang ngiti matapos sabihin niya ni Berto. Tuloy ay hindi ko na alam kung ano ang gagawin. Sumabat naman si June at biniro akong huwag titigang masyado ang dalaga at baka matunaw pa ito. O kaya naman ay mapansin ako ng ama nitong nakatitig sa anak nilang dalaga at mataga pa ako. Natatawang napapailing na lamang akong ibinalik sa ginagawang trabaho ang pansin. Habang nagtatrabaho ay ilang beses ko pang sinulyapan ng dalagang kasalukuyan ang nakaupo sa lilim ng puno nun. Nako, mukhang tinamaan na yata tong kaibigan natin ah. Tingnan mo nga't unang araw pa lang wala na sa trabaho yung atensyon. Sampit ni June na sinang-ayunan naman ni Marlon. Mga baliw talaga kayo. Magsipagtrabaho na nga kayo dyan. Hindi yung ako na naman yung napagtitripan nyo. Kinagabihan, nung nagpapahinga na kami ay nagsimula akong makaramdam ng hindi mapaliwanag na hilakbot. Hindi naman masama ang pakiramdam ko pero pinagpapawisan ako ng malamig. Tol, ayos ka lang ba? Pawis na pawis ka. Masama ba pakiramdam mo? Tanong ni June nang mapansin niyang mayat maya ang pagpunas ko sa noon. Tumango ako at sinabing ayos lang. Siguro'y pagod lang ako kaya't ang init ng hininga ko na para bang may lagnat loob ako noon. Teka, may gamot pa yata ako dito para sa lagnat eh. Naku pre, wag na. Ayos lang talaga ako. Sige, ikaw bahala. Makalipas ang ilang sandali ay nakarinig ako ng kakaibang huni. Para bang huni yon ng isang tiktik. 3 beses pang tumunog kaya't tinanong ko na ang dalawa kung naririnig ba nila ang huning naririnig ko. Naririnig namin. Sagot ni June. At sinabihan akong huwag mag-isip ng kung ano-ano. Ibon lamang umano yon. Ang mabuti pa matulog na lang tayo para maaga tayo magising bukas. Sambit nito. Sumunod na rin si June sa kanya kaya't sumunod na rin ako kay Marlon. Nang gabi niyon ay hindi ako masyadong nakatulog. Pakiramdam ko ay may mga mata ang nagmamasid sa amin mula sa labas ng bahay. Panak-anakang naririnig ko pa rin ang huni ng tik-tik na sinasabayan pa ng tunog ng mga pag-angil at mga yabag ng paang umiikot-ikot sa labas ng bahay. Maging sina June at Marlon ay ganun din. Hindi sila nakatulog ng maayos dahil sa ingay na naririnig. Gusto sana naming pumunta sa silid ng iba naming kasamahan sa trabaho. Kaya lang nahihiya naman kami't baka magalit sila oras na maistorbo nun. Kinabukasan, habang nag-aalmusal sa labas ng kubo ay narinig kong ilan sa mga matatandang seryosong nag-uusap. Basta't paggabi na, isara ninyo na mabuti ang mga bintana. Hindi ligtas dito sa lugar natin kaya huwag kayong magpakampante, lalo na yung mga bagong salta. Hindi ninyo kilala ang mga yan. Wika ng matandang babae nun. Sumabat naman ang isa pa't nagwikang tama ang sinasabi ni Manang Amparo na dapat ay huwag magpakampante. Bakit ba? Ano ba kasi yung nangyari at mukhang nangangati na naman yung bibig mong mangchismis, Manang Amparo? Tanong ni Berto sa matanda. Sinabi ng matanda kay Berto na huwag nang magtanong pat. Baka hindi nito magustuhan ang sasabihin niya. Hindi naman tinigilan ni Berto ang matanda. Kinulit niya ito ng kinulit para magkwento tungkol sa minupunto niya. At hindi nga katagalan na nagsalita ng matanda't nagulat ako, Sir Seth, noong magbanggit ito ng aswang. Saglit na tumigil ako sa panguya at tumingin kay Manang Amparo.
Kanina lang bago siya dumiretso sa pagtatrabahuhan ay may nadaanan na naman siyang nagkukumpulang tao. Noong nakiosyoso siya at makita kung ano ang pinagkukumpulan, sa tingin niya ay gawa na naman ng aswang ang bangkay ng hayop na nakabalandra sa gilid ng daan. Kung hindi siya nagkakamali, ay nagsimula na namang manalasa ang aswang. Panahon na naman ng tagutom. Aswang? Pambihira, wala nang aswang sa panahon ngayon, Manang. Baka naman mabangis na hayop lang ang kumatay dun sa sinasabi mo. Saad pa ni Berto at sinabing hindi siya naniniwala sa sinasabi ng matanda. Hindi nagsalita ang matanda. Sa halip ay tinapos na lamang nito ang pagkain. Tapos ay inayos na ang mga dadaling gamit sa palayan. Kinatanghalian ay muli ko na namang nakita ang dalaga. Pero sa pagkakataong yon ay may kasama na itong Ale. Na sa palagay ko, yun ang kanyang ina. Maya-maya pa ay nagulat ako nang may magsalita sa likuran ko. Paglingon ko ay nakita ko si Luisa. Nakangiti siyang nagtanong kung bago lang ba umano ako doon. Saglit pa akong nagpalinga-linga para hanapin ang kasama niya. Kani-kanina lang kasi nakita ko pa yun pero wala pang ilang minuto. Mag-isa na lang ang dalaga. Humingi ng tawad si Luisa kung naistorbo niya umano ako. Gusto niya umano akong lapitan kahapon para kausapin. Pero ang kaso, nakita niya umano akong kabala sa trabaho nun. Oo, bago lang ako dito. Ilang minuto din kaming nag-usap ng dalaga. Sinabi niya sa akin kung ano ang pangalan niya. Siyempre, hindi na ako nagpakipot pa. Sinabi ko din sa dalaga kung ano ang pangalan ko at tinanong ko siya kung pwede ba ako makipagkaibigan. Pumayag naman ang dalaga at masayang nakipag-usap sa akin nun. Walang ano-ano. Bigla na lamang nagsabi ito na kung ano man umano ang narinig ko kagabi, huwag ko na lamang umano pansinin yon. Narinig? Narinig na ano? Takang tanong ko. Umiling ito at sinabing wala. Huwag ko na lang daw pansinin ang sinasabi niya. Natigil lamang ang usapan naming dalawa nang makita ko si Mang Isko na papalapit sa kinaroroonan ko. Kaagad nang nagpaalam ang dalaga. Tila ba aligaga itong nagmadaling maglakad na para bang umiiwas dito kay Mang Isko. Natanaw kong sinundan ng tingin ni Mang Isko ang dalaga nang makalagpas na ito sa kanya. Anong sinabi niya sa'yo? Tanong ni Mang Isko noon. Sinabi ko namang nakipagkaibigan lamang sa akin ang dalaga. Yun lang at wala nang iba pang sinabi. Sa seryosong boses ay binalaan ako ni Mang Isko na iwasan ko daw ang dalaga habang maaga pa. Kung ayaw kong may mangyari sa aking hindi maganda. Nagtataka namang tinanong ko siya kung bakit nun. Tsaka bakit naman may mangyari masama sa akin kayong nakikipagkaibigan lang naman ako. Hindi ko daw kilala ang pamilya ng dalagat. Hindi ko yun magugustuhan. Oras na malaman ko ang totoo. Kaya't iwasan ko na umano ito. Humingi ako ng tawad sa matanda. At sinabi ritong hindi ako sigurado kung masusunod ko ba mga ipinayo niya. Wala naman kasing ginagawang hindi maganda ang dalaga. Nakakaya naman kung iiwasan ko ito at hindi papansinin. Hinawakan ni Mang Isko ang balikat ko't mariing binalaan ako. Sinabi niya pang hindi siya nagbibiro. Kaya dapat ay seryosohin ko ang mga sinasabi niya. Dayuhan ka lang rito, iho. Matuto kang sumunod sa lahat ng sasabihin ko dahil ako ang malilintikan. Oras na may mangyari sa mga taong kinukuha ko para magtrabaho dito sa palayan. Aniya, at tumalikod na't hindi na ako nakasagot pa. Nagpatuloy na lamang ako sa panggagapas at pinilit na wag isipin ang sinabi ni Mang Isko. Kinahapunan,
Pag-uwi namin sa tinutuluyan ay nilapitan ako ni Marlon at tinanong kung wala ba daw akong napapansing kakaiba sa iba pa naming mga kasamaan sa trabaho. Partikular na doon sa mga kasama ng ama ni Luisa. Umiling ako't sinabing wala naman. Pagkatapos ay ibinalik ko sa kanyang tanong. Sunod-sunod na tumango si Marlon at sinabing kahapon niya pa napapansin ang kakaibang kinikilos na mga kasama ni Mang Paeng. Ang ama ng dalaga ayon sa kanya, kahapon pa panay ang tingin sa amin ng grupo ni Mang Paeng noon. Kakaiba ang titig at para bang galit ang grupo nila. Sinabi ko sa kanyang hayaan na lang. Baka nanibago lang sila dahil may nadagdag na namang trabahante sa kapasan. Ang importante wala tayong ginagawang masama sa kanila. Kaya huwag mo na lang silang isipin. Ewan ko, hindi kasi ako mapalagay. Pakiramdam ko parang may tinatago yung grupong yun . Hindi ko lang alam kung ano. Sumabat naman si Mang Isko sa usapan. Narinig niya pala kami at pinag-uusapan namin ang tungkol sa grupo ni Mang Paeng noon. Kaya nga binalaan ko itong si Erwin na iwasan na yung dalaga habang maaga pa . Hindi niya magugustuhan ang maaaring mangyari oras na ipagpatuloy niya ang pakikipaglapit sa dalagang yon. Diretsahin mo na kasi ako kung bakit kailangan kong iwasan yun, Mang Isko. Hindi yung kailangan ko pang hulaan. Hindi ako nakapagsalita kaagad, Sir Seth. Nang sabihin sa amin ni Mang Isko na aswang ang pamilya ni Luisa at ayaw na ayaw ng ama nitong may ibang dayuhan o lalaki ang makikipaglapit sa anak nitong dalaga. Sa pagkakaalam niya ay may ibang lalaki nang natipuhan ng ama ng dalaga at ipinagkasundo na ito. Sa nakita niya kasi kanina sa aming dalawa ng dalaga, ay maggiliw na nakipag-usap yun sa akin at hindi nakaligtas sa paningin ng ama nito. Ayaw ko sanang maniwala sa sinabi ni Mang Isko, Sir Seth. Ang kaso nga lang, nung ikwento niya na sa aming dalawa ni Marlon na minsan nang may naging malapit na binata kay Luisa, may nangyaring hindi maganda sa taong yon. Isang araw ay nadatnan na lamang raw nilang wala ng buhay ang binata. Wakwak ang tiyan. Maraming kalmot sa katawan na para bang may matalas na kuko ang kumalmot nun. Hindi lang yon. Dahil nasundan pa ng isa. Muli ay may binata na namang naging malapit sa dalaga. Nanligaw yon kagaya nung nauna. Ganun at ganun rin ang nangyari sa lalaki. Kaya't simula noon ay wala nang sumubok pang makipaglapit o kumausap man lamang dito. Hindi kaya ang pamilya ni Luisa yung tinutukoy ni Manang Amparo kaninang aswang? Bulalas ni Marlon. Kaagad naman siyang pinatahimik ng matanda at sinabihang maghinay-hinay sa sinasabit. Baka may makarinig sa kanya. Gaya ng sinabi ko kanina, ayaw ko may mapahamak alinman sa inyo. Kaya't kung pwede lang ay umiwas ka na sa dalagang yon. Hindi ako nakapagsalita pat nanatiling nakatingin na lamang kay Mang Isko. Nagdadalawang isip pa kasi ako kung paniniwalaan ko bang sinasabi niya o hindi. Sige na, magpahinga na kayo at pasyado ng malalim ang gabi. Kung sakaling may kailangan kayo, dito lang ako sa katabing kubo . Huwag kayong mahiyang gisingin ako kung sakali man. Pag-alis nga ni Mang Isko sa kubo ay naiwan kaming tatlong magkaibigan. Sina Berto at ang dalawa pa naming kasamang nanunluyan sa kubo nun. Tulog na mga ito. Pagpatak ng 11:11 ng gabi, nagising ako nang makarinig ako ng mahinang kaluskos sa dingding ng bahay. Nung una, akala ko ay guni-guni ko lang ang mga naririnig ko. Pero noong pakiramdaman ko yon ay muli ko na naman yung narinig. Nakalanghap na rin ako ng kakaibang amoy. Para itong nabubulok na lamang loob ng isdang matagal nang naburo. Naalala ko ang sinabi ni Manang Amparo kaninang umaga. Tuloy ay biglang pumasok sa isipan kong baka nanggagaling sa aswang ang narinig kong kaluskos sa labas ng bahay nun.
Dahan-dahan akong bumangon at naghanap ng siwang. At noong makahanap na ako, dahan-dahan akong sumilip at sandaling sinanay ang paningin sa paligid noon. Noong masanay na ang paningin ko sa dilim, doon ko na inumpisang hagilapin kung nasaan ang ingay at kung kanino nang gagaling yon. Maya-maya pa ay nanlaki ang mga mata ko. Talagang nagtayuan ang mga balahibo ko sa buong katawan. Meron akong nakitang dalawang matandang lalaking may namumulang mga mata. Walang humpay ang pagtulo ng laway na hindi maputol-putol sa bunganga ng mga ito. Nakayuko ang mga yon na parabang kubang nagbabalik-balik sa paglalakad. Sa kanila ko rin naririnig ang mahinang tunog na parang may halak sa dibdib. Mabilis na napatakip ako sa bibig matapos napasingap. Takot na takot ako noon at sandaling natigalgal sa kinapepwestuhan. Pero noong akmang titingin na sa gawi ko ang dalawang nilalang, ay mabilis pa sa 4:00 umalis ako mula sa pagkakasilip at agad na nahigat nagtalokbong. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko habang pinapakiramdaman ng dalawang nilalang na ito. Kahit hindi ako nakatingin sa butas na pinagsisilipan ko kanina, ay naramdaman kong may mga mata ang nakasilip doon. Kasabay ng mayat-mayang pag-angil na parang pusang nag-aagawan ng pagkain. Hindi ko alam kung ilang oras akong nasa ganong sitwasyon. Dahil hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako at umaga na lang magising. Kung hindi pa nga ako ginising ni Jun, hindi pa ako magigising noon. Sa hindi malamang dahilan, kung bakit ng araw na yon ay hindi ko magawa-gawang sabihin sa mga kaibigan ko ang tungkol sa nakita ko kagabi. Muli ay may nabalitaan na naman kaming may pangkay na naman ng hayop ang natagpuan sa karatig lugar. Nakita kong bumuntong hininga pa si Mang Isko tapos ay malutong na nagmura. Pambira! Sunod-sunod na naman yung mga kababalaghang nangyayari dito. Aba't pinapabayaan na nga natin ang mga demonyong yun na manirahan dito sa baryo. Lakas pa ng loob nilang maminsala sa mga karatig lugar. Pati ilan sa mga hayop dito sa baryo pinapatos na nila. Gusto yata nilang mapalayas sa mga tinitira nila eh. Nakaramdam ako ng takot nang marinig ang sinabi ng matanda nun. Nagkatinginan pa kami ni Marlon at mukhang pareho kami ng iniisip. Isang hapon, muli na naman akong nilapitan Luisa. Nailang naman akong iwasan siya at baka kung ano pang isipin. Nagtanong ito kung pwede ba umano akong makausap. Tumango ako at sinabing pwede naman. Tapos na rin naman ako sa trabaho at tapos na rin magligpit ng mga gamit noon. Seryoso ang mukha ng dalaga. Hindi man lamang itong umingiti. Nakaramdam ako ng takot habang pinagmamasdan ng dalaga. Yun pa lamang kasi ang unang pagkakataong makita ko siya na ganun kaseryoso noon. Kung may sasabihin ka, sabihin man Luisa. Pinapakaba mo ako eh. Saglit na tumingin si Luisa sa gawi kung saan naroroon ang kanyang ama. Pagkatapos ay muling tumingin sa akin at nag-umpisa ng magsalita. Nakiusap ito na kung pwede umalis na ako sa lugar nila sa lalong madaling panahon. Kumunot naman ang noo ko at tinanong siya kung bakit. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Sa halip ay muli siyang nakiusap at sinabing sundin ko na lamang umano ang sinasabi niya. Bakit kailangan kong umalis Nagtatrabaho lang naman ako ng maayos Sinabi niyang hindi ko daw siya naiintindihan. Ayaw niya mapahamak ako kaya't kung pwede ay sundin ko na lamang umano ang pakiusap niya. Hindi ako alis dito. Ano na lang sasabihin ni Mang Isko sa akin tsaka yung mga kaibigan ko. Hindi ko sila pwedeng iwan lang ng ganun-ganun. Magkasama kaming pumunta dito para magtrabaho. Dapat sabay rin kaming umuwi sa baryo namin. Nang tingnan ko si Mang Paing,
Masama na ang pagkakatitig nito sa akin. Samantalang si Luisa naman ay walang sabi-sabing tinalikuran na ako at naglakad ng papalapit sa kanyang ama. Napapailing na lamang ako't lumapit na rin sa mga kaibigan ko. Paglapit ko kina June at Marlon, tinapik ako ni June. Sabay nguso papunta sa kinaroroonan ng ama ni Luisa. Kanina habang kinakausap ka ni Luisa, masama yung titig ni Mang Paeng. Kakaiba talaga yung timpla ng pagmumukha niya kapag may ibang lalaking nakikipaglapit sa anak niya eh. Ano ba kasing pinag-uusapan niyo? Hindi ako nagsasalita nun. Nayayamot na kasi akong magpaliwanag pa't wala namang katuturan na mga sinasabi ng dalaga. Inaya ko na silang umuwi na sa kubo at gusto ko nang magpahinga. Sumunod naman ang dalawa at binitbit ang mga gamit. Hanggang sa makarating kami sa kubo ay tahimik lamang ako at hindi umiimik noon. Kinagabihan ng araw na yon, doon na nangyari ang hindi inaasahang kaganapan. Wala si Mang Isko at ang iba pang mga trabahante. Kaming tatlong magkakaibigan lamang ang naiwan sa kubo noon. Araw kasi ng Sabado ito at isa sa mga katrabaho namin ang may handaan sa bahay, kaya't dumalo sila at kami ang nagpaiwan. Isa pa, sahod namin ng hapong yon. Kaya tiyak na bukas ng uwi nila. Dahil sa magpapakalango sa alak ang mga ito. Walang pasok kapag linggo, kaya't ayos lang na abutan sila ng umaga sa inuman. Mga bandang 9:00 na ng gabi noon. Patulog na sana kaming tatlo. Nang makarinig kami ng malakas na paghagunay ng hangin na halos humahampas na sa bubungan ang sanga ng manggang nasa gilid ng kubo noon. Nagtanungan pa kami sa isa't isa kung may paparating bang bagyo. Magsasalita na sana ulit si June. Nang sa walang ano-ano'y nakarinig kami ng huni ng wakwak at ang malakas na pagdamba sa dingding ng bahay. Umalog pa ng bahagya ang kubo na para bang may dumaang lindol sandali. Anak nang, ilang gabi na tayong inaaswang Talaga bang hindi tayo titigilan ng mga yan? Mabilis namang tumayo si John at kinuha ang itak. Mukhang hindi niya na napigilan ang sariling mainis noon. Walang sabi-sabing agaran siyang lumabas ng kubo at naghuhurumintado. Narinig ko pang may hinahamon siya pero hindi naging malinaw sa akin kung sino ang hinahamon niya. Pre, kunin mo yung isang itak. Sundan natin si paring Jun. Baka kung ano yung nangyari sa kanya Mukhang tinamaan na naman yata ng sapak sa utak. Utos ko kay Marlon noon. Nagmadaling kinuha ko na rin ang itak na ginagamit ko palagi. Nakasukbit lamang yun malapit sa bintana at nagmadali nang lumabas. Nang nasa labas na ako ng bahay, nangilabot ako nang makita ko ang tatlong nilalang malapit sa kinatatayuan ni June. Maliwanag ang buwan ng gabing yon kaya't kitang-kita ko kung gaanong nakakakilabot ang wangis na mga ito. Tumingin sa gawi ko ang tatlong nilalang. Umangil ng nakakatakot na mga yon. Dahilan para magtaasan ng mga balahibo ko sa buong katawan. Maya-maya pa, nagulat na lamang ako nang bigla na lamang akong sunggaban. Agad na nawalan ako ng balanse. Natumba sa lupa. Humingi ako ng tulong kay June. Nabigla ako sa nangyari at hindi ko talaga napaghandaan yon. Sobrang bilis kasi ng mga kinikilos ng dalawang nilalang. At sa isang iglap nga ay nasa harapan ko na mga ito. Tila nabigla rin ang kaibigan ko dahil nakita ko siyang nataranta at hindi ko alam kung anong gagawin. June, bingi ka ba? Tulungan mo ako! Sigaw ko dahil nararamdaman ko na may humahatak na sa akin noon. Kung hindi pa lumabas si Marlon at tapikin sa braso si June, ay hindi pa matatauhan ng kaibigan namin. Nakita kong nauna nang tumakbo papalapit sa akin si Marlon. Bitbit ang itak. Walang hiya kang aswang ka! Bitiwan mo yung kaibigan ko!
Sigaw niya. Sabay bato ng itak sa nilalang na yon. Napamura pa ako, Sir Seth, at nasabihang engot yung kaibigan ko dahil sa dami-daming pwedeng gawin. Bakit ibinato niya pa ang itak sa aswang? Ayan tuloy, wala na siyang gagamiting panlaban dito. Oras na lapitan siya at kasagupain. Noong sinubukan kong tingnan ang aswang ay nakita kong umaakto na itong kakagati ng binti ko. Mabuti na lang talaga at mabilis akong hinatak ni June. Kaya hindi ako naabot nun. Nang makatayo ay agaran ko nang kinuha ang itak na nabitiwan ko. Iika-ika pa ako sa pagtakbo dahil naramdaman ko ang sakit na mga matutulis na kukong bumaon sa binti ko nun. Sa tingin ko nakuha ko yon nung kinaladkad ako ng dalawang nilalang. Pagkakuha ko ng itak ay nakipagharap na rin ako sa nilalang. Pero kahit anong gawin namin ay hindi namin matalo-talo ito. Hindi nga namin ito masugatan eh. Parang mga balat kalabaw ang balat nila. At sa tuwing tumatama ang itak sa balat ng mga ito, ay tumatalbog lamang yon. Na para bang gulong ng sasakyan ang tinataga namin. Bumalik tayo sa loob ng bahay! Sigaw ni June noon. Kahit anong gawin namin umano ay hindi namin kakayanin ng mga ito. Kahit walang saysay ang ginagawa naming pakikipagharap. Patakbo na kaming bumalik sa loob. Mabuti na lang at hindi kami nahabol. Pagpasok namin ay agarang isinara ni John ang pintuan at nagmadaling pumunta sa kusina. Pagbalik niya ay may bitbit na siyang isang garapong asin nun. Pinagtatapon niya yon sa bintana at wala siyang pakialam kahit maubos niya man ang laman ng garapon. Ano kayang klase mga aswang yon? Bakit hindi masugat-sugatan no? Hindi ko alam pre. Wala naman akong alam tungkol sa mga ganyang aswang eh. Aniya pa. Nagtataka siya kung bakit hindi man lamang siya sinugod ng aswang kanina. Salip ay ako mano ang sinugod ng mga ito. Kahit nakakalabas ko lamang sa bahay nun. Tingin ko ikaw yung punterya. Mukhang may galit sila sa'yo eh. Hindi ko alam kung bakit ako ang sinugod at hindi si June. Geng siyang naunang lumabas. Maya-maya pa ay nakarinig na rin kami ng kaguluhan nun. At nung sumilip ako ay nakita kong nakikipagsagupaan na si Mang Isko sa mga nilalang. Kasama niya si Mang Berto at yung iba pa. Malakas na hinampas ng matanda ang nilalang pero sadyang napakabilis kumilos sa mga ito. Nung titigan ko ang hawak-hawak niyang latigo, buntot ng pagi yun. Pagkampas ulit ni Mang Isko ay natamaan niyang isa. Nakita ko namang natamaan yun pero nakaiwas pa rin at tumangin lang napakalakas. Walang takot na sinugod dito ni Mang Isko. Hinataw ng hinataw hanggang sa matamaan ito. Ganun din ang ginawa ni Berto at ng isa pang kasama nila. Tig-isa sila ng ikinakasagupa nun. Maya-maya pa, nakita kong parang nahihilo ang nilalang nakaharap ni Mang Isko. Gawa lang nagpagewang-gewang na yon at hindi alam kung saan pupunta. May sugat na rin ito sa katawan. Walang hiya ka. Ang mga trabahante ko pa ang pinagbalakan ninyong biktimahin na. Galit na sabi ni Mang Isko at muli niya na namang hinampas ang nilalang. Umatungal ng pagkalakas-lakas ang aswang at sa isang kisap mata lamang, tumakbo na ang tatlong nilalang papasok sa talahiban. Nang humupa ng tensyon ay pumasok na sa loob ng bahay ang tatlo. Nag-aalalang tinanong nila kami kung ayos na ba kami nun. Ikinuwento ko naman ang nangyari at ginamot ni Mang Isko ang sugat ko sa binti. Mahinala na ako kung sino ang aswang na sumugo dito. Mukhang hindi ka nila titigilan hanggat nandirito ka pa sa baryo. Pasensya na iho, pero bukas na bukas ay papasamahan kita kay Berto na ihatid palabas ha. Umuwi ka na at huwag nang babalik pa.
Dagdag niya pang paliwanag, hindi na ako ligtas sa lugar. Alam niyang ang ni Luisa ang gustong bumiktima sa akin noon. At kung ayaw kong matulad umano doon sa mga binatang bigla na lang nadatat na nabangkay na, mas mainam nang umalis ako. Kung aalis ang kaibigan namin, Mang Isko, aalis na rin kaming dalawa ni Marlon. Ayaw namin magpapaiwan dito, baka kami naman yung pag-initan. Sige, kayong bahala. Kinabukasan nga ay umuwi na nga kami sa baryo namin. Nagdaylan na lamang kaming tapos ng trabaho para hindi na mag-alala mga magulang ko. Simula nung umalis kami, wala na kaming balita pa at hindi ko na rin nakita pang dalaga nun. Mas mainam na yung sumunod kami sa sinabi ni Mang Isko kesa na magsisi pa ako sa bandang huli.